What's up mga kabit? Kamusta kayo? Nako guys, sino rito ang mahilig maglaro ng Valorant, Call of Duty, PUBG, at ano pa mga laro na mahilig sa mga baril-barilan? Ako kung ikaw ay isa dyan, ako sige, tingnan natin tong maigi, tong play to earn na game na to. Ang pangalan niya ay Brute Force Fight. Let's go! What's up? What's up? What's up mga kabit? Welcome back to my channel guys. Ayan na naman, meron na naman tayong ire-review. Okay, ire-review natin na ng sabay itong bruteforcefight.com. Pero bago yung tingnan muna natin itong trailer nila, no? Silipin natin yung kanilang video kung okay ba to. Ayan, let's go. Tingnan natin yung gameplay niya kung ano itsura. For what? The fight. The fight. Silipin lang natin yung gameplay. Okay. So medyo yung pagka-futuristic spaceship. Alam mo yung Half-Life? Nalaro yun na ba yun? Parang ganito eh. Team up with your friends. Okay. Team up. May Battle Royale kaya ito. Ano natin. Ganda rin ng mga ano nila, no? Barrel, no? Futuristic. Spaceship, sa loob ng spaceship yung mga ano nila. So ito mga customization na to, dapat NFTs to, no? Yung mga barrel, yung mga gamit. So na-upgrade din siguro yung mga barrel. Silipin natin mamaya. Kapaganda, no? Bale, malalaman natin mamaya. Brute Force Fight. Space Battle. Tama. Brute Force Fight. Okay. Pero pang isa rito actually guys. Silipin natin yung itsura ng mode naman. So ito guys. Bali kapag ka naglalaro kayo ng ganito, no? Let me explain. Na yung mga gamit sa mga play to earn games, basta't connected yan sa blockchain, NFTs yan. Okay? Ayan o. Earn by playing. So guys, additional information dito sa Brute Force Fight. Pwede nyo siyang tingnan sa CoinMarketCap. So yung kanilang token ay B-Force. Ayan. And then if you want to check yung website nila, dito nyo rin yan makikita. And of course, yung white paper nila, pwede nyo rin silipin. Kung gusto nyo siyang i-connect sa MetaMask wallet nyo, pwede rin. Ito yung kanilang smart contract. Pero bago ang lahat guys, check muna natin yung kanilang website. Ayan. So ito guys, nandito na tayo sa website. And as you can see guys, tingnan natin to. For legitimacy, syempre tingnan din natin kung sino yung nag-audit sa kanila. Solid proof. Bring trust into your projects. Ayan, blockchain security and smart contracts guys. Pero don't worry, ilalagay ko na lang to sa description, no, para mas mabasa ninyo. Security assessment noong December 6 for Brute Force Fight. So nandito lahat yung about sa kanila. Even the social media accounts guys, nandito rin. The description, ayan, B-Force is the official token of the Brute Force Fight game. Players will be able to trade NFTs, characters, and NFT equipment on the marketplace. So pwede ka rin mag-buy and sell dito of course, together with the players. And then meron pang isa, ayan, with the Force token. So dalawang token nila, no, na kung napapansin nyo, merong B-Force and then yung Force token, there is a maximum supply of 100 million B-Force tokens. So guys, lahat ng information pwede natin mabasa lahat yan, even the metrics, halos lahat nandito naman ha. Pero sige, para lang sa mas mabilis na review guys, tingnan natin itong kanilang website which is bruteforcefight.com. Brute Force Fight. Ang hirap din kasi. So ayan, sila ay under Binance Smart Chain. Ang total supply ay 10 million lang. Tax is 3%. Liquidity 50%. ICO 5 million. 1 year nakalock. 40% game NFTs. Marketplace 3 months lock. And then yung marketing is 8%. Pagdating naman sa project, ayan, game development 1%. Marketing 1%. Airdrop 1%. And of course, yung kanilang roadmap and direction kung nasa na sila, ano na yung mga na-accomplish nila guys. As of now, ngayon ay December. So, ito yung mga nagawa na nila. Kaya nga guys, ito, the pre-sale of the project will be launched
Itong December yon. Di ko alam kung ngayon na yan or bukas mag-e-end. So, let's see. You can check it, guys. And actually, you can connect naman yung inyong wallet kung gusto nyo bilhin to. But guys, hindi ko sinasabing bilhin nyo to. This is just a review. Hindi to financial advice. So, ang content natin ay ini-inform kayo na may mga ganitong mga play to earn na lumalabas. So, do your own research then. And please lang, guys, huwag kayo mag-invest ng perang hindi mo kayang mawala para wala kang sisisihin. Alright? And ito pa rin ang kanila mga future projects. Ayan, the beta version of the game will be released. So, pwede na natin siyang malaro at matest. Even the demo version of the game will be released nitong February. And then, nakalagay dito sa March, no, the game Brute Force Fight will be available to play all over the world. And then, may mga bonus gifts sila will be distributed to high-level players. So, kung ikaw ay high-level players, of course, may mga bonuses para sa'yo. Dahil, syempre, ikaw yung mga talagang nilalaro mo to. So, kumbaga, parang in a way, sumusuport ka rin sa game kasi matagal ka na naglalaro and talagang high yung level mo. And of course, pagka ganun, bibigyan ka syempre ng reward ng Brute Force Fight. So guys, ito, i-check na rin natin yung team nila. And as you can see, no, software engineer, ito sila lahat, even the designer, pero wala mga mukha na nakalagay dito. Pero kapag kinlik nyo yan, pag kinlik nyo yung button na yan, idadirect kayo guys doon sa Telegram account ng software engineer na yan. So if you have questions, ayan, pwede nyo silang silipin isa-isa. Kasi normally, pagka ganito, pag seryoso talaga yung mga tao, gusto nila malaman, no, nagtatanong sila mismo sa developers, sa co-founders, and ang maganda rito, pag kinlik mo yan, makakausap mo sila directly. Pero guys, kung gusto mo pang magkaroon ng information, lalong-lalo na sa mga nagbumibili ng token na to, pwede ka rin pumunta dito sa kanilang mga social media accounts. Andiyan naman ang Telegram, ang Twitter, ang Discord, even Instagram nandito, even meron silang YouTube account na pwede mong silipin. So, ang purpose ng video natin ito ay maipakita sa inyo kung anong klase yung gameplay niyan, and of course, malay nyo sa future, maging maganda ang Brute Force Fight and malaro natin. Imagine niyo na lang, naglalaro ka ng Valorant, naglalaro ka ng Call of Duty at PUBG, pero dito guys, NFTs yung nakukuha mo at syempre, kumikita ka. Para sa mga beginners, no, ang question, paano kikita? Syempre guys, nakakakuha ka ng token. And yung token na to, syempre, napapalit mo yan. It's up to you, no? Bilhin mo lang sa PancakeSwap, nakalagay dito. Pwede mo rin i-check sila sa CoinGecko, CoinMarketCap, and dito sa mga logos na nakikita nyo. So, ayun nga ang question, paano kikita? Of course, ipapalit mo yung crypto na nakuha mo sa kanila sa BNB or sa cryptocurrency na gusto mo. So, ito guys, no, check ko na rin tong bruteforcefight.com. Ito yung docs nila guys, even the gameplay. Pwede nyo rin siyang mabasa dito. So, just to give you an idea, no, itong BFF na lang kasi Brute Force Fight, ang hirap din kasi. A space exploration where you have to battle and survive against the other space pirates. So, AI-controlled ships and many more dangers out there. So, pwede ka makipag-team up sa ibang players or create alliances and build federations and start a war against other federations for their resources. So, parang ganun, kung nai-imagine nyo na guys, parang StarCraft or Star Wars ang dating niyan. So, ito yung gameplay. Aerial and space combat attack to other players, AI-controlled spacecraft. So, parang ganun din guys, yung binasa natin kanina, no? Battle with other players, you can create your own team. So, parang ganun lang naman siya naglalaro. And then itong characters nila, ganito yung mga itsura niya. So very futuristic, very Star Wars ang dating, ano, very AI din yung mga designs nila. In fairness naman, yung mga graphics naman nito ay talagang pinag-isipan at maganda rin naman talaga. Nakita nyo naman kanina yung gameplay na pinlay natin. So ayan, yung white paper guys, ito yan, pwede nyo basahin lahat, even the vision, mission. Pero guys, ito, gusto ko sana makita tong NFTs, no? NFTs, we built an NFT marketplace to keep players, items safe, and to distribute prizes to players. NFTs are minted with ERC721 standard and are compatible with public NFT marketplaces. Players can also hold their NFT assets outside of the platform. So ayan guys, pumasa sila sa audit ng solid proof. So ayan guys, I hope meron kayo natutunan dito sa ating content, no? So again, do sa mga gustong bumili at kumuha ng mga coin nito, pwede naman, basta safe kayo at mag-research muna kayo. Okay? So kung meron kang bago natutunan dito sa Brute Force Fight, kung sa tingin mo maganda tong laro na to sa future, well, it's up to you. Walang pumipil sa yung bumili. This is just a review. And guys, gusto ko sana magpasalamat sa lahat na nakasubscribe sa akin. Guys, thank you so much for supporting.
And please, like mo na yan para mas marami pang makakita nitong game na to. And kung gusto mo na updated ka lagi sa token, sa crypto trading, sa NFT games, play to earn, or sa metaverse, basta related sa crypto, huwag ka na mahiya. Please hit or press that notification bell para lagi kitang i-update. Maraming salamat sa support mo dito sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook, sa lahat ng social media accounts ko. Thank you so much and God bless you.